Pare. Oh. Wala may parin teban. Wah. Kasning kamulalan niya. Oh, bakit pare? Nanggiyawa na. Balo ko naman naman mulalay yan eh. Ali pare. Kasi nanding mag-basketball kami, sinali ang ice water. Kiba tayo pagad inom tang ice water? Pabukal na pa ka no. Patanong safe yung inuman na no. Kaya kamulalan ta. Ba pare, sto na yaman. Para pinaman safe. 1,000 mo namang mulalay pare tamo. Bala mo naman. Kasi pare, anya misan, kitnangan kayo mo rin na anong oras. Sinabi na, 12:30 para quarter, ano? Pare, biyasang lumawing oras. Ay pare, ako mag-agree yan. Eh, ang mulalay yung kaluguran tamo. Oras na muwari, nababalo. Bisa ka pare, pustahan tamo. Buta nga patunayan kong mulalay, pare, dyan mo kong dinalan. Ay, sige. Patsyeme, samput ka, ikang mamiya ka na akong dinalan eh. Sige ba? Uy ta, sakto, lulwal yun. Ito pare, sakto mga sulod yarilo. Tinin eh. Nung nakutang tayo ng oras. Nung tama yan sinabing oras, mamahid ka na ako loko. Sige. Pag-sto. Oh, pare, kumusta kayo? Ay, pare. Kamusta na? Yan ni pare, ayos mo. O ating kaya sanang kutang kaya kayo. Kung ano naman to. Walang mga nerbisan ko kaya kayo ah. O pare, naano na mong oras kanyan? Ha? Oras mo pala eh. Ay, kapale! 2:00 na pare. Arong may samput. Lugong mo na lalapin ako. Pare, ay nindanalan. May sambut ko, kaya pinmulalay pare tamo. Ayaw, di ma. Ay, rugo, pareho lang pala mulala.